Nakakita ka na ba ng organisms na ganito ang itsura? Nagtataka ka rin ba kung paano ito nagaganap? Kung oo ang sagot mo, tara, halika na at tunghayan natin kung paano nagaganap ang codominance pattern of inheritance. Good day everyone, Sir Garrett here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. On this video lecture, we are going to learn and understand how codominance pattern of inheritance takes place in an organism. Further, we are going to solve genetic problems related to this pattern of inheritance. Bago tayo tumuloy sa ating diskusyon sa pangalawang pattern under non-Mendelian genetics, balikan muna natin ang ilang konsepto ng incomplete dominance. We have learned that in incomplete dominance pattern, number 1, it produces an intermediate trait once we combine two contrasting traits. Meaning, pag pinagsama natin dito ang kulay pula at ang kulay puti, ito ay makakapag-produce ng pink. Nangangahulugan lamang nito na ang pinagbabasihan natin sa incomplete dominance pattern ay ang actual result o ang tinatawag nating phenotype ng isang organism. Number 2, it does not follow the law of dominance under Mendelian genetics. Meaning, kapag ang isang organism ay nagdadala ng gametes na may capital letter at small letter, hindi natin ito babasahin as heterozygous. Ang pinagbabasahan natin dito ay ang physical appearance o ang morphological trait ng isang organism. Matapos nating balikan ang ating mga natutunan patungkol sa incomplete dominance pattern of inheritance, dumako na tayo sa pagtalakay sa ilang konsepto ng tinatawag nating codominance pattern of inheritance. Codominance pattern of inheritance is a form of inheritance wherein the alleles of a gene pair in a heterozygote are fully expressed. As a result, the phenotype of the offspring is a combination of the phenotype of the parents. Nangangahulugan lamang nito na kapag nagsama ang dalawang traits, sila ay parehong lalabas after the cross. Maaaring may lalamang in terms of appearance, ngunit sila ay pareho pa ring lalabas sa physical appearance o morphological traits ng isang organism. Magbigay tayo ng isang genetic problem under this pattern of inheritance. A horse with a red fur will mate with another horse which is a carrier of a white fur. What will be the possible trait that the offspring will inherit? It was observed that the two traits are both dominant. Paalala, kapag tayo ay nagsosolve ng isang genetic problem under the codominance pattern, i-assume natin na ang dalawang traits ay parehong dominant. Dahil from the name itself, two traits are codominant. How are we going to solve this kind of pattern of inheritance? Step 1. Identify the traits present on the problem. Sa ating genetic problem, dalawang traits ang ating ino-observe. Una ay ang horse na may red fur at pangalawa ay ang horse na may white fur. Step 2. Use an allele to represent the gametes carried by the offspring. Dahil nga nabanggit na gagamitin natin ang unang letra ng trait na nabanggit sa problem, ibig sabihin na ang red fur ay magkakaroon ng dalawang capital letter R, samantalang ang white fur ay magkakaroon ng gametes na dalawang capital W. Sa bahaging ito, tandaan natin na parehong capital letters ang gagamitin nating alleles to represent both traits present on the genetic problem. Since ang traits na ino-observe natin sa genetic problem ay red fur at white fur, gagamit tayo ng capital letter R to represent the red fur and capital W to represent the white fur. Step 3. Use a Punnett square in solving the said genetic problem. Batay sa ating problem, meron tayong dalawang traits na ino-observe. Una ay ang red fur horse at ang pangalawa ay ang white fur horse.
Gagamit tayo ng Punnett square upang maipakita kung papaano ma-inherit ng mga offspring ang possible traits. Ilalagay natin sa nakatayong bahagi ng Punnett square ang gametes ng red fur horse. Samantalang, ilalagay naman natin sa nakahalang na bahagi ng Punnett square ang traits or gametes ng horse na may white fur. Pagsasamahin natin ang alleles from the vertical and horizontal parts ng Punnett square. Sa first box ng Punnett square, makikita natin na magkakaroon tayo ng combination ng capital R at capital W. Sa second box, ganun din ang mangyayari. Combination of capital letter R at capital W. Maoobserbahan natin na sa third at fourth box, ganun din ang magaganap. Sa konsepto ng codominance pattern, kapag parehong lumabas ang red at white fur allele ng isang organism, particular na sa hayop, ito ay tatawagin natin na roan. Ganito ang gametes ng isang roan organism after the cross. At dahil nga ang tawag sa traits kung saan ang red at white fur ay parehong lumalabas sa morphological trait ng organism as a roan fur, batay sa naging resulta ng ginawa nating test cross gamit ang Punnett square, after mag-mate ng horses na may red and white fur, ito ay nakapag-produce ng 4 offsprings na may roan fur. Ito ay nangangahulugan na ang traits na i-inherit o mamamana ng offspring ay 100% roan fur. Lagi natin tatandaan na sa codominance pattern of inheritance, gumagamit tayo ng parehong capital letters to represent or express both traits. Dito, gagamitin natin ang unang letra ng dalawang traits na ino-observe natin sa ating genetic problem. Kapag ganito ang gametes na dinadala ng isang organism, ito ay tumutukoy sa red fur horse. Pangalawa, kapag ganito naman ang gametes na dinadala ng isang organism, ito ay tumutukoy sa white fur horse. At muli, kapag ganito ang gametes na dinadala ng organism, ito ay tumutukoy sa tinatawag nating roan fur horse. Subukan nating sagutan ang mga sumusunod na genetic problems. Drill number 1. A horse with a roan fur mates with another horse which is a carrier of a red fur. What will be the possible trait that the offspring will inherit? Step 1. Identify the traits present on the problem. Step 2. Determine the gametes for each traits. And step 3. Use a Punnett square in solving a problem. I will give you 2 minutes to solve the said genetic problem.
Batay sa ating problem, meron tayong dalawang traits na ino-observe. Una ay ang roan fur horse na may capital R at capital W na gamits at ang red fur horse na may dalawang capital letter R na gamits. Gamit ang Punnett square, ilalagay natin ang gamits ng roan fur horse na nakatayo. Ito ay ang capital R at ang capital W. Samantalang ang gamits ng red fur horse ay isusulat natin o ilalagay natin sa Punnett square ng nakapahiga. Yon ay ang dalawang capital letter R. Sa first box ng Punnett square natin, makikita natin na meron tayong mapoproduce na dalawang capital letter R. Tulad nito. Samantalang, sa ikalawang box ng ating Punnett square, makakapag-produce din tayo ng dalawang capital letter R. Sa third box, makakapag-produce tayo ng capital R at capital W. Ganun din ang mapoproduce natin sa ikaapat na box ng ating Punnett square. Kung i-interpret natin ang naging resulta ng test sa paggamit ng Punnett square, ito ay nakapagbuo ng dalawang red fur horses at dalawang roan fur horses. Kung kukunin natin ang probability of traits na mai-inherit o mamamana ng mga kabayo, ito ay 50% red fur horses at 50% roan fur horses. Magaling! Dumako na tayo sa pangalawang genetic problem. Drill number 2. Two horses mates with one another. Both of the said horses carries roan fur traits. What will be the possible trait that the offspring will inherit? Step 1. Identify the traits present on the problem. Step 2. Determine the gametes for each traits. And step 3. Use a Punnett square in solving a problem. I will give you 2 minutes to solve the said genetic problem. Genetic problem, ma-observe natin na ang dalawang kabayo ay parehong merong roan fur traits, kung saan ito ay nagdadala ng gametes na capital R at capital W. Gamit ang Punnett square, ilalagay natin sa bahaging ito ang traits or gametes ng unang kabayo, kung saan ito ay merong capital R at capital W.
Sa bahaging ito ng ating Punnett square ay ilalagay natin ang gamits ng ikalawang kabayo kung saan ito ay nagdadala rin ng capital R at capital W. Sa first box ng ating Punnett square, makikita natin na ito ay makakapag-produce ng capital R at capital R o parehong capital letter R. Samantalang sa ikalawang box ng ating Punnett square, ito ay makakapag-produce ng pinagsamang capital R at capital W. Ganon din ang magaganap sa ikatlong box ng Punnett square. Ito ay makakapag-produce ng pinagsamang capital R at capital W. Samantalang sa ikaapat na box ng Punnett square, ito ay makakapag-produce ng pinagsamang parehong capital W. I-interpret natin ang naging resulta ng test sa paggamit ng Punnett square. Ito ay nakapag-produce ng isang red fur horse, dalawang roan fur horses, at isang white fur horse. Kunin natin ang probability. Meron tayong 25% red fur horse, 50% roan fur horses, at 25% white fur horse. Congratulations! Maaari na tayong mag-proceed sa susunod na bahagi. Paano nagkaiba ang incomplete dominance sa codominance patterns? Sa incomplete dominance, kapag pinagsama natin ang dalawang traits sa test cross, ito ay makakapag-produce ng tinatawag nating intermediate trait. Ito ay ang trait na pinaghalo natin kapag nagsama ang dalawang traits during the cross. Sa codominance pattern, kapag nagsama ang dalawang traits during the test cross, sila ay parehong lalabas sa morphological traits ng organism. Pwedeng unequal appearance or equal appearance ang magaganap sa morphological traits ng offspring. Number 1, both traits are expressed as dominant traits. Number 2, both traits will be expressed on the morphological traits of the organism. Number 3, when it comes on the allele that we are going to use to represent the traits present on the problem, we are going to use the first letter of the traits given on it. We should always remember that both traits should be represented in capital letters. Muli, para sa iyong pagsasanay, pwede mong sagutan ang home task na ito at maaari kang magpatulong sa mga nakakatandang kasama mo sa bahay. For your home task, 2 chickens mates with one another. Chicken A carries a white feather trait while chicken B carries checkered feather trait. What will be the possible traits that the offspring will inherit? Narito ang mga guide upang kayo ay gabayan sa pagsasagot sa ating home task. Muli, sana ay may natutunan ka sa video lecture na ito tungkol sa codominance pattern of inheritance. Sa susunod nating video lecture, ating tatalakayin ang ikatlong uri ng pattern of inheritance under non-Mendelian genetics na tinatawag nating sex-linked inheritance. Again, I am Sir Garrett and let us learn and explore the majestic and interesting world of science.